Oh, akala mo ordinaryong container lang to, no? Diyan ka nagkakamali. Welcome to the turnover of 3 units 50mm sandwich panel here at Tanza, Cavite. Kapag sinabi kong container, ano may isip nyo? Mainit? Maingay? Parang pangkargamento lang? Oops! Mali ka na naman. Isang halimbawa ay ang office container na ito na gawa sa ating top grade 50mm sandwich panel. Tara, pasok tayo. O, diba? Malinis at maaliwalas na. Plus, komportable pa dito sa loob. Bakit? Dahil ang ating walls at ceiling ay both may insulation na nagpapalesen sa init na nararamdaman natin. Lalo na ngayon, napakainit dito sa Pilipinas. Kung naghahanap ka ng modern, practical at ready-to-use na offices or facilities perfect para sa iyong negosyo, baka ito na ang sagot. Follow us for more behind the scenes, turnover, and amazing prefab transformations. I'm Clarice. I'm from Prefab Homes, PhD.